Una, happy ako doon kasi inaantay ko talaga yun. Ang lakas ng loob namin, sinabi namin from the very start na upon the filing of the complaint, tapos itong kaso na Sobrero after 60 days. Yung totoo niyan, tapos na kami. Nasa mesa na namin yung draft. Pero hindi pa namin inuupuan para i-deliberate at ilabas kasi precisely inaantay namin yung DOJ resolution. Bakit? Kung absuelto, okay. Paano kung guilty? Paano kung dismissal ang aming hatol? Saan natin hahanapin, saan natin saserve yung mga warrants of arrest naman? So we will be team players. So we will coordinate with the DOJ. We will wait for the proper time, yung pinaka-timing, tamang panahon sa paglabas nitong aming mga desisyon sa sabong cases para hindi naman empty yung hustisya ng Pilipinas.